Welcome to Chapsoy etc. channel. My name is Monica Cooker and I would like to tell a story how I was able to monetize my channel after a copyright strike. So listen to this story. So nagkaroon po ako ng copyright strike dahil noong pong January ay nagkaroon ng kaguluhan dito sa Amerika. So yung pong CNN News ay aking ni-live show. So pero hindi po CNN ang nag-copyright strike sa akin, kundi isang advertisement ng Walt Disney. So, ang nangyari po, binigyan ako ng copyright strike. So, ano ba ang dapat natin gawin kung meron tayong ganito? Eh, noong panahon na yon, malapit na akong ma-monetize. Konti na lang ang kulang ko sa 4,000 hours and 1,000 subscribers. So, dumating ako sa punto na sobra na po ang aking subscribers sa mahigit 1,000 subscribers at 4,000 watch hours. So, ano ba ang dapat natin gawin? Ang ginawa ko po ay hindi ko po ito dinispute kasi pwede mo nyo po ito i-dispute mismo doon sa kumpanya na nagbigay sa inyo ng copyright strike kung saan sila ay nagreklamo sa YouTube. So, hindi ko po yung ginawa dahil medyo komplikado pong gawin yon na kailangan mo pang i-email ang kumpanya at ganito at ganyan. So, kaya hindi ko po ito ginawa. Ang pangalawa, pwede mo rin to ireklamo sa YouTube. Pero kung ang YouTube mapatunayan na talaga nagkamali ka sa isang copyright strike at i-deny ito, ay maaaring tanggalin ng iyong video o maaaring lalong maparusahan ng iyong channel. So sa takot ko po, ang ginawa ko na lang ay inintay ko kung kailan ito may expired. So ang expiration ng aking copyright strike ay April 11. So, hinintay ko to mag-April 11. At sa wakas, natapos ang aking copyright strike. Matapos ang aking copyright strike, doon po ako nag-apply ng aking monetization. So, medyo kinakabahan ako. Siyempre, may mga history tayo ng copyright strike. Di ko alam o sigurado kung ako ay ma-aprobahan. After one day na nag-apply ako ng AdSense, ito po ay na-aprobahan. And then, saka ako nag-apply ng monetization. Pagkatapos kong mag-apply ng monetization, nakabilang ako ng 3 araw at doon po ito na-aprobahan. So doon po sa mga natatakot dahil meron silang strike, gusto ko po sabihin sa inyo na walang problema kung meron kayong copyright strike, pero wag kayong magkakaroon ng copyrights ng 3 beses dahil sa ikatlong beses, maaring tanggalin ng YouTube ang inyong channel. So patunayan po na ako ay meron isang copyright strike at nagawa ko po itong ipamonetize after ng expiration ng aking copyright strike. So, kung meron po kayong copyright strike, ganun lang inyong gawin. Hintayin nyo ma-expired, saka ninyo ito i-apply ng monetization para siguradong ito ay ma-aprobahan. Sana po ay makatulong ang aking vlog for today at ito po ay ginawa ko sa Tagalog dahil alam kong maraming Pilipino na nanonood ng aking vlog at sana ay makatulong ito sa inyong channel. Salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe, i-like at mag-comment sa aking video upang ako po inyo matulungan na mag-grow ang aking channel. Salamat sa inyo at ingat po kayo lagi and have a great day. Thank you!